competition na mayroon pong tema na 400 years of Christianity po. Yes. Na makikita nyo dito ay gawa po or likha po ng ating mga local and Palawengo artists. This area po is for sale and that area naman po, yan po yung mga nanalo o nagwagi po ng mga nakaraang Barangay Art Competition at itong latest naman po na Barangay Art Competition na mayroon pong tema na 400 years of Christianity po. Yes. Yes. Hindi nyo Na-explain. po naabutan. Sabi nga ng guide namin. Sayang. Yearly po yun. Every month of June po yun. Maabot po yun siya ng 20 days celebration. Mas mga. Kung